It's the whisper of the sea and the touch of the wind that cradle you in her arms. That is what makes this picturesque destination facing the West Philippine Sea a nest for events and relaxation. Breathe the air, feel the sand, and be one with nature in these unique rocky shorelines. Ang Pao Beach kasi sir ay napakaganda para sa camping, ganyan, mga overnight picnics nila. Maraming nagpupunta dito na mga bisita at mga turista. Lalo na kapag peak season, napakaganda kasi yung mga rocks formation namin dito, sir. And then yung view ng dagat natin ay endless view, sir. May mga boat ride din dito na nag-offer, sir, para makita yung iba't ibang view pa. Kasi marami pa dyan na pwedeng puntahan natin sa Karatig area. Palagay ko sa halagang mga 300 per head. Fun fact! Ang sityong ito ay ipinangalan sa isang puno na ang tawag ay pao. Mula po sa Tourism Information Desk hanggang dito sa Pao Beach, may layo po siyang 2 kilometers. Open for public po, accessible po yung mga like tricycle, maliliit na sasakyan, and pwede rin po naman yung mga buses, pero dun po sila sa drop point and may 5 minutes po silang lakarin. Papunto po dito sa Pao Beach. Yung mga usual na activities po dito sa Pao Beach is camping, picnic, for picture taking, and boating. Sa mga gusto pong mag-overnight or mag-stay po dito sa Pao Beach na travelers or backpackers, pwede po silang magdala na lang po ng tent dahil available naman po dito. Sa mga mag-overnight po, make sure na hindi po sila magbo-bonfire para hindi po masira ang kagandahan dito sa may Pao Beach. Sana sa mga turistang pumupunta dito or sa mga local na pumupunta dito sa Pao Beach is yung mga dala po nilang pagkain or basura dapat huwag po nilang iwan. Nothing beats the feeling of freedom to run, to shout, and be your true self. This beach in Sitio Pao, Barangay Iliw-Iliw is the encouraging force every single searcher needs. Set free, let go, and gain power from this nature's endearing wonder.